Welcome sa zip9.com. In this video ay pag-aaralan natin kung paano ba mag-graph ng function galing sa table. No? So, ang pinaka-skill dito is graphing. No? But kung maalala ninyo, kung sinusubaybayan nyo yung zip9.com, nag-aaral na tayo ng coordinate plane at nag-aaral na rin tayo ng graphing. So, I think this is not new. No? But anyway, gawin na rin natin. So what I did was to draw the Cartesian plane, no? Hindi nga lang yan accurate, no? Siyempre dapat pantay-pantay yung space niyan dito. But since manual drawing ito and I'm very bad at it, so I think maintindihan nyo naman, no? So this is called the horizontal axis, no? As a review. Ito yung tinatawag natin na horizontal axis at nililabel natin siya na X. And this is called the vertical axis or yung y-axis natin. And this arrow means you can extend to the left, you can extend to this direction indefinitely, no? So pwede nyo yan pahabain, no? Pero hindi natin siya kailangan, kaya pinagsiyaan ko lang, no? So dito ay ipa-plot natin yung points na to, 1, 2, 2, 4, 3, 6, 4, 8, and 5, 10. This is the result of the function na pinag-aralan natin dun sa previous video sa RF04. So, panoorin nyo yun kasi karugtong ito nun, hindi ko na ito i-discuss. No? Ang i-discuss natin dito is how to plot from the table or from the ordered pairs. No? So, sa una, we have 1, 2. Paano nga ba tayo nagpa-plot? Titignan mo muna yung x-axis kasi ito yung x mo, di ba? Ito yung x natin, yung number of candies. We have 1. Ito yung 1 natin. So, from here, magwa-1 ka and then 2, pataas. So, 1 yung ating x, this is 1. And then yung y natin is 2. So, nandito yung ordered pair na yan, no? Secondly, titignan mo yung 2, no? And then, yung susunod is 4. So, nandito banda yan. 2, and then 2 yung x natin, and then 4 yung y natin. So, parang nandito siya banda, no? So, hopefully ay medyo accurate tignan, no? The third is 3, 6. So, ito yung 3 natin. We look at 3 and then we look at 6. Parang nandito siya somewhere here. No? Okay, so 4 and then 8. And then 5 and 10. No? Okay, so medyo mukhang straight siya, no? Mukhang straight line siya, no? Actually, straight line siya dapat. Pwede mo siyang lagyan ng line. But in this case, tama ba na lagyan natin siya ng line? Si Pia ba ay... ano ibig sabihin ng... this is yung x actually is number of candies, di ba? This is the number of candies. This is number of candies. Bakit lagyan natin siya ng line? Pwede ba natin siya lagyan ng line? Hindi pwede kasi... Ano ba ibig sabihin ng in-between nito? Pag 1 candy siya, di ba? 2 pesos. Pag nandito ba, may 1.5 candies ba tayo? Pwede ba tayo magbenta ng 1.5 candies? Of course, hindi, no? So, wala tayong point somewhere here, no? Ibig sabihin, ito na yung graph natin talaga. Discrete point siya. Hindi siya pwedeng lagyan ng linya. So, ito na yun, no? Kailan tayo naglalagay ng linya? Pag continuous. For example, time ito distance. For example, walking ito, this is time, 1 hour, 2 hours. Pag may 1 hour and 30 minutes ka, no? So, may distance ka somewhere here sa 1 hour and 30 minutes. Pero dito sa ano natin, sa number of candies, ito lang kanyang graph niya. Okay? So, this is the graph. This is one representation of functions. So, meron tayong, ang pag-aaralan na natin is, again, review, we have ordered pair, which is, of course, the same as table. Ordered pair, almost the same as table. And we have number 3, we have equation. And of course, yung ating graph, no? May gusto lang ako idagdag sa equation, no? Ang function instead of y, usually
nilalagay din natin yung f of x, no? So, whatever the variable here. So, dito, ang y, pwede natin siyang sabing f of x equals 2x. So, yung x dito tsaka dito, dapat pareho siya, no? Yung variable dito. Pwede ng f of t equals 2t, no? So, depende sa gagamitin yung independent variable. Yung f, minsan napapalitan din siya g or h. So, g of x equals 2x or g of t equals 2t. No? So, depende kung ano yung gagamitin nyo dapat dito rin. Ganun yung annotation ng function. Ang f of x at saka y, pareho lang ang ibig sabihin niya, no? Yung in this context, no? So, h of x equals 2x. That's also one representation. So, later, pag-aralan pa natin yan, siguro isang episode pa, ay pag-aralan natin kung paano ba nire-represent ang function sa equation. But here, we call this function f of x f, and we call this function f g of x g. So, minsan g lang ang tawag sa kanya. Ibig sabihin g of x equals something x or any expression here. Okay, so maraming salamat, and I hope meron kayo natutunan sa video na to. Gusto ko yung invite sa zipline.com. Nandyan yung ating mga listahan ng ating mga videos. And of course, if you want to subscribe to our channel, you can just click the subscribe button below the video. Maraming salamat, and see you in the next tutorial.